Hi guys! Welcome po sa Live, Laugh, and Love to Eat. Ngayon po, kami ng husband ko naghahanap ng place na makakainan ng lunch. And then, we are here in Antwerp now. And nakita po namin to. It's Takumi Ramen House. So, we want to try their ramen and if it's authentic. Kasi kita ko mga Japanese talaga yung nagsaserve. And then, we ordered two kinds of ramen. Ang isa po ay ang miso ramen. At ang isa naman po ay black ramen. Later po, i-correct ko po yun, ha? Sige po, let's wait po natin ang pagdating po ng ating ramen. And dumating na po yung ramen. So, pakita ko po sa inyo yung ramen. Ito po yung sa akin, ang miso ramen. Ayan, ang laki po ng bowl. As in, tingnan yung kamay ko. Ayan, ang laki ng bowl, ha. Tapos, ayun po yung sa asawa ko. Black ramen. Ayan. Ayan, sa asawa ko, makain po siya ng black ramen. Ayan. Malaki po talaga yung bowl. So, that's it. Tikman po natin yung sabaw niya. Sarap. Sarap ng ramen. And then, tikman po natin yung chicken with teriyaki chicken. Allora, cioè il pollo grigliato, ok, sì, però con teriyaki la salsa sopra, qua non c'è, ok. Allora io prendo questo, sì. Sarap ng soup niya. Meron siyang chicken. Ito, hindi ko pa alam. Tikman po natin. Bamboo shoot. Tara, salo po kayo. Kain tayo. Tapos na po kami kumain and salamat po sa inyong panonood. Dito po muli sa Live, Love, and Love to Eat. Hanggang sa muli! Yeah. Ayan, ito po yung kanyang place, Takumi Ramen. Ayan, dito po sa may Antwerp, sa Poro Ramen. Corner po siya, malapit ng Kabisi. So, ang sarap. Legit po siya Japanese ramen. Dito naman po ako ngayon guys sa isang parte ng harbor dito sa Antwerp. Ayan. Ikot ko po kayo. At ito naman po yung tinatawag nilang skipping bar. Ayan. Isa po yan sa mga landmark ng Antwerp. Skip and bar. Like that, nasawa? Skip bar. Museum. Museum pala yan. Ayan. Unique, oh. At ito ang buhay ng asawa ko. Ang mag-photography at ang kanyang kinukunan ay yung dalawang swan. Ayan.
The bridge is going up. Because there's a ship passing by. See how big it is. Yeah, it's so beautiful. Let's wait. Okay. And those are waiting. To pass by on this bridge. Ayan, that is the ship. It's a tourist? Yeah, it's a tourist ship. Oh, hi, kaway-kaway pa more. Kaway-kaway. Kaway-kaway pa more. It's a tourist ship. The bridge now is going down, and we're going to pass by there too, and we need to wait. And there's ha? Dito po tumakin sana ng ganda, oh. Ganda, but yeah. Going a little bit to walk because we're passing by too on that bridge. Okay. Yeah. Okay, we're passing by. We're off the bridge.